Hello mga sir, mayroon tayong Aerox doon na orange. Problema niya ay namamatay-matay. Pag pinihit mo yung throttle ay andar naman siya. Pero pag once ang wala siyang minor. Tapos yan po ang ating titingnan ngayon. Let's go. At yun po, may check engine po siya. At yung kanyang dashboard ay wala nang nakalagay na oil trip, kasi yung dashboard niya ay sira na po. Try po nating bandarin. Yan, umandar naman siya, pero walang minor. Namumugak-pugak po ang kanyang andar. Yan. Try nating bitawan yung throttle. Yan. Walang stable na minor. Namamatay-patay. Yan. Kadalasan po, masira ng Aerox pag ganitong sitwasyon po, walang minor, ay yung IAC niya, walang kontak ng ECU. Kaya po, ayaw po siyang bumigay ng saktong minor. Ito po, basta medyo may katagalan na po yung motor natin, tulad ng Aerox. Dito po sa kanyang wire harness po ito. Ginamitan ko lang ng blade para ma-cut yung buong wire harness. At dito ko po nakita na yung kanyang wire harness ay naistakan po ng tubig. Yan po ang nangyari. May ano, putik-putik na. Kaya po, yung electrical wirings po natin, pag naistakan po ng nababaran po ng tubig, ay posible po na masisira yung kanyang wire. Katulad nito, yung konekta ng IEC na wire, color blue, ito ay naputol. Ito po yung dahilan na hindi po siya makabigay ng saktong minor. Ito po. Pag medyo may katagalan na unit, katulad nitong Aerox, ito po yung kadalasan na masisira. Kaya kung may motor kayo na katulad nito, ay kung bago pa lang, ay butasan nyo na lang itong mismong cover ng wire harness para hindi po mag-stack yung tubig dito, para may drainage po yung tubig. Dito nyo na lang ikakat yun, no? Katingan nyo ng konti ito. Ito lang po yung kanyang sira. Ito lang po. Isang wire lang. Atin lang linisin to para makabit na natin, madugtong na natin tong wire na to. Isprayan lang po natin ng air gun. Ito na po yung kanyang kadugtong na naputol. At ito yung papuntang ECU na wire. At ito ay papuntang IEC. At ito po yung ating idudugtong na wire. Kasi naso-short na po ito. Hindi na po magkaabot. Kaya dugtungan natin ng itong wire.
kailangan po nating idugtong natin na wire ay magkapareho lang ito, kasing laki ng wire ng naputol. Ito po yung kanyang mismong wire sa loob. Nag-asin-asin na po, may parang may asin-asin yan. Kaya pala naputol to kasi may parang asin-asin na nakita natin yung wire, may asin-asin. Kaya dugtungan natin ito ng good na wire. Yan po, natapos na rin nating nadugtong yung naputol na wire. Try na nating pantarin kung effective ba yung ginagawa natin. Yan po, okay nang andar niya. Hindi na po namamatay-matay pag hindi natin pipihitan yung throttle. Okay na po. Yan. Magpapasko na po to sa may-ari. Hindi po to dito magpapasko sa siyak. Kasi yung ibang mga na-repair natin dito ay dito magpapasko. Yan. Dito lang sila sa siyak magpapapasko. At yan lang po mga sir. Sana may natutunan kayo sa konting tutorial na ito. At maraming salamat at paki-subscribe na mga sir. At paki-hit sa notification bell sa baba para updated ka sa bagong video na ma-upload ko. At maraming salamat mga sir. Salamat po sa panonood. God bless po. God bless. Red Sip.